Magluto naman tayo ng crispy air-fried liempo pinakbet with ube. Makikita ninyo yung kumpletong listahan ng mga sangkap sa description nitong video. Umpisa na natin. Pinapakuluan ko muna yung liempo hanggang sa tuluyan na itong lumambot. Kaya nagpapakulo lang ako ng tubig sa isang cooking pot. Nilalagay ko yung liempo at pinapakuluan ko lang ito ng 35 minutes. After 35 minutes, tinatanggal ko na yung liempo dun sa ating lutuan. Nililipat ko lang muna ito sa isang malinis na plato. At pinapabayaan ko lang na mag-cool down. Pagdating naman dun sa pork stock o sa tubig na pinagpakuluan, gagamitin natin yan maya-maya lang, kaya itabi muna natin. Once na mag-cool down na, ay inaasenan ko naman yung liempo. Siguraduhin lang natin na naasenan na natin lahat ng bahagi. Kaya naman nirarab ko pa ito. At para talagang manuot ang lasa, ay pinapabayaan ko muna ito dito ng 10 minutes at least bago iluto. At this point ay pwede na nating iluto yung liempo. Nililipat ko lang ito sa air fryer. At pinapalutong lang natin ito sa pamamagitan ng pag-air fry. Gamit ang air fryer at ang temperature ay 370 degrees Fahrenheit. Ini-air fry ko yung isang bahagi ng 18 minutes o hanggang sa maging golden brown at crispy na. Binabaliktad ko lang itong liempo pagkatapos at itutuloy ko ang pagluto dun sa kabilang side. At this point ay ready na to. Itatabi ko lang at maya-maya hihiwain ko na yun into serving pieces. Ituloy na natin ang pagluto ng pinakbet. Nagpapainit lang ako ng mantika sa isang pan. At una kong ginigisa yung sibuyas. Pwede kayong gumamit ng kahit anong kulay na sibuyas. Ginigisa ko lang ito ng mga 30 seconds. At pagkatapos ay nilalagay ko naman yung bawang. Itong bawang ay chinop ko lang. Pagkalagay ng bawang ay hahaluin ko lang ito at lulutuin ko lang ng mga 25 seconds pa. I-prepare muna natin itong luya. Hinihiwa ko lang ito at dinidikdik ko. Nilalagay ko na rin sa pan yung luya kasama ng sibuyas at ng bawang. Itutuloy ko lang ang pag-isa ng mga 20 seconds pa. At pagkatapos niyan ay ilalagay ko naman yung hinog na kamatis. Hinihiwa ko lang muna ito into cubes. Pagkalagay ng kamatis ay igigisa natin ito hanggang sa maging malambot na. At once na mangyari yan, pwede na nating ilagay yung ube at yung kalabasa. Ito na yung ube o yung purple yam. Hiniwa ko lang into cubes. Pagkalagay sa pan ay itutuloy ko lang muna ang paggisa. At ihahanda ko na rin yung kalabasa. So parehong kalabasa at ube ang gamit natin. Pagkalagay ng kalabasa ay itutuloy ko lang ang paggisa ng mga 2 minuto pa. At pagkatapos yan ay maglalagay na tayo ng liquid. Kailangan natin kasing pakuluan pa tong mga gulay na to hanggang sa maging malambot. At ang liquid na gamit ko ay yung pork stock o yung pinagpakuluan natin ng liempo kanina. At sa oras na kumulo na yung liquid, oras na para ilagay itong ating Knorr Pork Cube. Gumagamit ako nito para maging buong-buo ang lasa ng pork sa ating crispy air-fried liempo pinakbet. Hahaluin ko lang muna. At pagkatapos ay maglalagay lang ako syempre ng pampalasa. Hindi dapat mawala ang bagoong. Bagoong alamang ang gamit ko. Ito yung store-bought, yung nakabote na luto na. Pagkalagay ng bagoong, hinahalo ko lang muna ito. At tinatakpan ko lang itong pan. Tinutuloy ko lang ang pagluto ng mga 5 hanggang 6 na minuto. At this point ay medyo malambot na yung kalabasa at yung ube. Nilalagay ko na yung talong.
At kasabay ng talong ay nilalagay ko na rin yung ampalaya. Hahaluin ko lang muna ito. Tatakpan ko lang yung lutuan at itutuloy ko lang ang pagpapakulo ng 2 minuto. At makalipas ang 2 minuto, ilagay na natin yung okra, pati na rin yung sitaw. Hahaluin ko lang uli hanggang sa maging well-distributed na lahat ng mga ingredients. Tatakpan ko lang itong ating lutuan at itutuloy ko lang ang pagluto ng mga 7 to 10 minutes. Kung gusto ninyong mas malambot yung gulay, pwede natin itong lutuin pa ng mas matagal. At kung mahilig kayo sa sabaw, pwede pa natin itong dagdagan ng pork broth. At this point, ay ready na tayo. Titimplahan ko na lang ito ng ground black pepper. At hahaluin ko lang. Pagdating naman sa liempo, pwede nating ilagay na ngayon kasama ng mga gulay at lutuin pa ng mga 2 to 3 minutes. Or pwede nating itap na lang ito maya-maya para talagang ma-retain yung pagka-crispy. At yan ang gagawin ko. Itatap ko lang yung liempo dito sa ibabaw ng pinakbet. At pagkatapos, ay iserve na natin to. Ito na ang ating crispy air-fried liempo pinakbet with ube. Tara na, kain na tayo!